Sa Pilipinas, pang 2 to 3 people na ito wala ganyan. Yung gulay talaga yung ipinunta namin dito guys. Pero up until na wala pa po kaming nakukuhang gulay. Pancit canton dito guys ay puti yung noodles. Sa Pilipinas, yellow yung noodles. Ang sarap naman ng ibang talong. Buong kambing. Oh my God. Hey everyone! Welcome back to another day in the life of immigrant family here in the USA. So today guys, ay pupunta po tayong Duluth. Nawala sa plano. Ang plano lang is dapat bibili lang kami ng sayote. Eh, sabi na Ate She, saan ba kami makakabili ng sayote? Sabi ko kasi nagkita kami kanina. Sabi niya, ano daw? Sa City Farmers. Meron din minsan sa Kroger's, ganyan siya. Eh sabi ko, doon na lang sana kami sa Kroger's kasi 2 to 3 minutes away lang kami from apartment. Tapos sabi ni Daddy, mag City Farmers na daw kami. Sige na lang din, okay na lang din kasi ang gulay na lang namin sa bahay ay okra na lang. Okra na lang tsaka repolyo. Ayun. So, bili kami ng meron pa tayong patatas doon. Gusto ko na ng mga tofu, talong. Gusto ko ng tofu. Bili na tayo ng madaming tofu, Daddy. Gusto ko na mag-breakfast ng tofu, ganyan. Tapos, talong, yung mga sitaw, kalabasa, pakbet nga, ganun. Kasi iba na talaga yung feeling kapag puro karne, guys. Hindi na ako nag-e-enjoy na kumain. Parang ang sad na karne na naman yung ulam. Ewan ko, siguro yung ibang tao dahil ako kasi, nasanay kasi ako na madaming gulay yung kinakain mula nung paglaki ko. Mula nung bata ako. So parang mas nahahappy ako kapag mas madami yung gulay ba na food. Pero siguro dun sa hindi na mahilig sa gulay, yun. Siyempre, mas happy naman sila pag karne. Pero kasi, nafe-feel ko talaga sa katawan na para kang para kang grumpy, parang hindi ka fresh. Parang hindi ka fresh. So, bili tayong gulay, guys. Para din maayos yung ating pag-poops, ganun. Yay! Craving for pancit? Yay! Yeah, we got our pancit and lumpiang gulay. Let's eat, Mishi Bing. Sana pala, naghati na lang tayo sa pancit. Ang dami. Ang laki ng serving. Yummy. Sa Pilipinas, pang 2 to 3 people na ito yung kalada niya. Maanghang yung mami's pancit. Oo, anak. Dirty na yan. Pancit na, chicken daddy. Pancit ka na. Di ba ka? Nangatamad ko naman na nubikti sa hulti pancit. Kasi siguro nagiging ko Chinese. Ang dali ako. Kayo Sige lang. kunin nyo na lang po. Kayo ba ba? Kunin mo lang kuya. Kunin na lang po kasi hindi naman na namin kailangan. Balik na dito. Sige lang kuya. May Mang Tomas na guys, saka Jufran na banana ketchup. Uy, may siya na. Kaso limit 1 per family lang ata. Balik na lang natin. Kasi nakalagay 1 lang eh. Kuha tayo pancit canton. Where is the pancit canton? Ay, pinaka kong banda. Ang lamig ngayon dito. Ang sarap. Parang walang pancit canton. Yung pancit canton dito guys ay puti yung noodles. Sa Pilipinas, yellow yung noodles. And it's made in Thailand yung nandito. Ayun o, pancit canton. Isa lang. No? Malaban ko ang ating kopi ko. Ay, yan yung napakatamis. Dito lang Ako kang judgmental ni Daddy. Uy, wow.
Calamansi. Uy, parang may guava din pala sila, oh. Parang mas maganda to. 25 pa. Gusto mo to? Shanghai? Ito po yung whole goat dito. Ayan, oh. Buong kambing. Oh my God. Uy, ang laki, daddy, oh. Ang haba, no? Ulo ng kambing. Pwede palang bumili tayo ng ulo ng kambing pag dumating dito si Mama Papang. Yung mga potato fries sa akin, daddy. Ayan, oh, tabi niya ng cracklings. Flakes condensada. Kaya mo balunin nata. Oh, sunflowers na. Kaya masarap yan ito, Pinon. Yung gulay talaga yung ipinunta namin dito, guys. Pero up until na wala pa po kaming nakukuhang gulay. Uy, mochi! Kaya tayo kumain, daddy, para sana hindi tayo pulot ng kung ano. Pero sige na, kumuha ka na kung pwede mo yung baunin eh. Tong batang to, may ano na naman, may tumatakbo na namang music sa utak niya. Bubble pop na naman yung kinakanta niya. Ay, kalamansi. Sagyan na lang natin kalamansi. Ang mahal naman, 229. Gusto mo ng ano, daddy? Pakbet? Ang sad naman ng ibang talong. Hindi. Ang sad ng mga talong. Yan na yung 5. Sige ah. No? Ito, ay, parang ito magkulta. Tapos yung ang palaya. Parang mas maganda yun na lang. Sabang malalaki ito. Tapos medyo ano na siya. Parang mas okay yun, no? Gusto ko ba ng ano? Nilaok ko lang ba ito? May yan eh. Ilawak mo lang. Ayok na naman tayo. Diba nagka-crave ako ng ano? Ng ano na nga yung noodles na yun? Yung naiingkis na noodles. Iswa. Ay, God, this what? Ano pa? Di ba gusto mo ng ano yun? Guti kamote? Lambong. Ano? Lambong. Kaya live na tilapia din eh. Live tilapia. Yeah, I mean they could make some good. They're not very good. Gusto mo itong marinated bangus? Isa lang. Hello guys, so we are home na po and papakita ko na lang sa inyo para minsan na tong vlog na ito kung ano yung mga nabili namin sa Asian store na mga basic namin and the usual. Meron lang kaming mga mangilan-ngilan na bagong binili. So pakita ko muna tong mga ano natin. Datot puti soy sauce. Meron pa ata kaming soy sauce at patis dyan. Ayan. Kaso kasi
medyo mahirap pumunta doon. It's 40 minutes away from us dahil nga medyo matraffic. So, ayokong magbiyahe kami weekly na papunta doon. I mean, the distance is just okay, pero yung drive, nakaka-stress. Ang traffic, ang hirap sumingit-singit. So, yun, ayokong mawalan kami ng toyo at patis. Yan. And then, meron ng banana ketchup, guys. But wala silang UFC. Ang meron lang sila is the Jufran, but I'm okay. Buti na lang din, sakto, kasi naubos na yung Jufran namin the other day. And then, bumili si Daddy ng Kikkoman na sushi and sashimi soy sauce kasi nga mahilig kami sa sashimi. Gusto talaga ni Daddy Kikkoman talaga pag magsasashimi siya. Siya kasi ang in charge kapag sashimi ang niluluto, ang ginagawa. Bahala siya dyan. 5 piraso na talong kasi we like eating talong ng breakfast. Tapos, gusto kong magtorta. Nakita ko nung isang araw may nagtorta na reels. Ayan. Reels pa more. So, gusto ko ng torta. Hopefully, magustuhan ni Mishi. I bought, nabugbog ito. Dalawang bag ng talbos ng kamote kasi parang last week pa nagka-crave si Daddy ng nilagang gulay. Ang meron lang kami na nabili namin is yung okra. So, bumili na ako ng 2 para yung isa breakfast namin and then yung isa I'm gonna freeze para may pang kami sa mga munggo, ganyan, sa beans, ilalahok namin. Kasi wala kaming mahanap na na frozen bitter melon leaves or frozen pepper leaves or frozen na malunggay, wala. So, ako na mag-freeze nito. Hopefully, maging okay pa din siya. Itatry natin. Kasi guys, masisira to. Hindi pa naman kami kakain agad ng munggo. Then, we got here, sitaw. Ayan. Sitaw. Buti, pwede lang kumuha doon ng hindi yung buong you know what I mean? Nakaganon. Yan. Ito yung other gulay namin ay kalabasa para sa pakbet. Ito na yung binili ko para isang lutuan lang. And then papaya para sa aming chicken tinola. Actually, tinola dapat yung ulam namin ngayon. Kaya kami pumuntang grocery store. Kaya kumain na kami doon ng pansit. Busog na busog ako. Hindi ko nga naubos yung pansit. Parang kalahati lang or 1/4 lang nakain. Kung dami ko kasing kinain na lumpia. Shout out po kay Kuya Patrick at kay ano na ang pangalan ng wife niya. Hindi talaga ako magaling sa pangalan. But sila yung may-ari ng Kuyas sa City Farmers Market. Doon kami kumakain. Basta nagpupunta kami doon. Kasi nga nakakamiss yung food. Meron silang mga silog. Meron silang mga sinigang. Mga ganyan. Pero maliit lang siya. Nasa food court lang siya. But the food ay okay din naman. Masarap din naman siya. Lumalaban din. And then I got here onion. Dahil wala na kaming onion. Isa na lang yung onion namin. And mas mura to kaysa sa red onion. And I'm okay with that kasi hindi naman ako very particular sa onion. Pero masarap kasi yung red onion din kapag yung mga ginisa. Kasi aromatic talaga siya. Pero kapag nilalagay namin sa mga kilawin, mga ganyan, mas maganda yung yellow onion. And then kumuha lang ako ng isang ampalaya. Dahil yung ampalaya nila na, alam niyo yung ampalaya doon sa atin na mahahaba, yung hindi ganito. Ito kasi yung parang native na ampalaya sa atin eh. Ito, yung pangit talaga na ampalaya. Yung mahaba nilang ganun na yung medyo makikinis, sobrang haba naman guys, parang upo, ganyan. Kaya sabi ko, tinanong ko si Mac, gusto mo ba ng ampalaya with egg or gusto mo ba na yung ampalaya i-mix ko na lang sa pakbet? Gusto lang daw niya yung sa pakbet. Okay, din ako bumili ng Baka mamaya ako lang na naman ang kakain nun. Yan, ang aming gulay. Napakakonti lang pala ng gulay namin. And then I got here, marinated baby milk fish. 5.49 ata yung per pound nito. And then boneless na milk fish, yung hindi siya marinated. Kasi masarap yung niluto nila Matt kahapon, na bangus. So, gusto namin yung ganun. So, parang na-bake lang siya na bangus na may mga laman siya sa loob or parang inihaw. Ang sarap talaga. Gusto namin mag-ganun. And then, ito pa pala. May Mang Tomas na sila, guys. Kaso, mura lang siya. 2.50
something lang siya. Wala siyang $3. But the catch is only one per family. Ayan, hindi pwedeng dalawa. Pati yung Jufran, only one per family. So, meron kaming tofu. Medyo dinamihan ko na yung tofu ngayon. Dalawa na yung kinuha ko kasi mahilig din naman kami sa tofu. Gusto namin to na breakfast. Tapos gusto kong magluto ng parang sisig siya na tofu. And then, I got here spring roll na wrapper. Ito yung medyo maliit lang siya na size. Hindi to yung parang full size talaga. Parang ito yung second sa pinakamalaki. Kasi may mas maliit pa dito na lumpia wrapper pa rin siya, pero mas maliit lang. Hindi siya yung molo wrapper. So, ito yung binili ko. And this time, hindi yung pang Pilipinas yung binili ko. Kasi meron yung parang sa atin na yung manipis talaga. Ito yung parang nai-stretch and all of that. Para kapag kahit ma-freeze siya, maganda siya. And then, for pinapaitan, bumili kami ng beef intestines. Hindi ko kasi mabuksan, guys, pero naka-braid to. Nakaganon-ganon siya. So, ang per pound dito is 2.29 per pound. And this one is 1.39 pounds. So, $3.18 siya. And then, ito naman ang tripe na hindi ko alam kung ano bang tawag sa ganito. May dalawang klase kasi ng tripe Pero ito yung mas malambot na tripe, hindi ito yung honeycomb at ang tawag nila doon. Honeycomb at ang tawag nila, yung parang may butas-butas siya na ganun. Ito yung parang tawag namin doon sa amin is liblibro, yung parang siyang may pages. So, pangpapaitan namin yan. Medyo dinamihan ko na this time para kahit lutuin ko na sila ng minsanan, i-freeze na lang namin para at least minsanan lang pagluluto and minsanan lang yung effort ko. I-freeze lang yan. At anytime na tamarin na ako magluto, meron kaming makakain. And then mochi na apple. Favorite namin ni Daddy yung mga mochi. Buti nakakita siya. At ito na po, nauna pa tong mga to kaysa sa mga gulay na talagang priority namin. V-cut. Favorite ni Daddy, the V-cut. Pancit Canton, Chili Mansi na 246. Ito yung puti, ang noodles. Not like the noodles that you guys have in the Philippines na yellow. Yan, puti. That is made from Thailand, I believe. This one is the Ligo na sardinas. Kasi nilalagay namin siya sa papaya or ginigisa na lang namin pag morning. Ganyan, pag tinatamad na ako magluto. Japanese cheesecake. Ito yung, and then coffee ko brown. Ang tamis nito. Pero ito yung gusto niya. So, sige na lang. Kapag natatamit sana talaga ako, more on yung sa coffee maker na yung coffee ko kasi ang inaano ko lang is coffee and creamer. That's it. Pag mag-sugar pa kasi ako, feeling ko ang tamis-tamis na talaga niya. Ito na po yung mga food for the kiddies stones. Salt and vinegar cracklings. 2. Uy, masarap yan ikape. Promise, try nyo. Discover ko yan sa hospital. Tapos sabi ni Mami Becca, Mami, ang weird mo. Kinakape mo yung crackling. Try mo kasi, Mami. Tapos try na, ayan. Crackling na din yung kinakape niya yung business skyflakes. And then, potato fries. Ayan. Favorite ko to, kahit noon pa. Kaso nga lang, maalat talaga to. That's why, hindi ko siya laging kinakain. And ito, ewan ko ba, wala na siyang hangin. So, kailangan na namin kainin to tonight. And then, ito, masarap to pang kape. Nakita ni Daddy, sunflower crackers. And then, gusto ko naman to, kondensada flavor na skyflakes. Masarap din to ikape. Wow, kape ng kape. Pag morning naman, nagbe-breakfast naman kami ng maayos. Tapos, para puro pang kape yung binili. And then, piatos na cheese flavored. Alam niyo na kapag yung mga chichirya, guys, pagkain yan ni Daddy, lalo na kapag mga chocolates, ayan. Pero ako, in-approve ko yung cracklings tsaka tong potato fries. Yeah. And then, meron kaming binili dito na calamansi juice drink na 24 pieces ata to, na tig to 250 ml. So, ito yung drink namin. Let me see. Natikman kasi namin to doon sa baby shower. Actually, noon pa nila pinatikim yan sa amin. One time, nagluto sila ng fries nung nandun kami ng gabi. Oh, gusto niyo ng anong gusto mong inumin? Tapos gusto mo ng kalamansi, sabi sa fries. Sabi ko, ay, ang weird naman ng mga to. Ikakalamansihan yung fries.
Yung pala, nag-offer sila ng drinks na kalamansi. Yan. Ginudge ko pa. Kaya sabi ko nung nilabas nila yung kalamansi, drinks pala. Sabi ko puman din sa isip ko, ang weird nyo naman kasi ba't nyo kakalamansihan yung french fries? So, I think that's all. Yun lang, guys. Yun lang ang nabili namin and we spent $133, I believe. Yeah, medyo mahal kasi talaga siya. Lalo na kapag gulay. Pero, hindi ko alam bakit ba ang mahal na ng mga bilihin. Pero more on tong mga to, feeling ko ang mahal. Anyway, I don't know. Bakit mahal? Ba't parang ang mahal? Tingnan ko nga yung resibo. Yun lang po yung the usual stuff that we buy here. Diba, $133? That's already like 8,000 pesos. Sa Pilipinas, yung 8,000, medyo mas marami pa siguro yung mabibili mo compared dito. Pero, yun. Dollar naman kasi yung kitaan dito. So, dollar din natin i-spend. Ayan. So, yun lamang po. Salamat po sa panonood. And thank you po sa mga laging nanonood sa amin, supporting us. Salamat po sa pag-suporta and sa pag-follow sa amin sa Instagram and on Facebook. And kung hindi pa kayo nakasubscribe dito sa channel namin, you can just subscribe. Free naman siya. And then, please comment kung nasaan kayo na state or kung nasaan kayo na bansa while watching this. And if you are already here dito sa US, guys, please recommend something na pwede pa naming i-try. It's just that we don't eat pork and yung mga shrimp, mga ganon. So, if you want, you can recommend din para may iba pa kaming matry. So, yun lang. Salamat po sa panonood. I hope you enjoyed watching this video and I hope na-inspire na naman kayo na papunta dito sa US kahit mahal pa rin yung bilihin. Thank you and we'll see you guys on our next one. Bye! We can be setting go. We understand right down to the soul that we can do better. We can have a